Good morning. Tulog pa yung mag-ama ko. Labas na tayo. Morning guys. Ayan, natulog lang kami dito. Alis din kami maya-maya. Uuwi ng... Oh, foggy. Yehey! Maliligo na ang Shiny! After 3 days, hindi po ako nakalangoy sa dagat. Lola. Ha? Ba't ganito, Lola? Ano to, gulay? Gulay. Inagsuman. Kusido. Kusido Shane. Jesus. Kalamansi. Uy, ayun, may katas-katas po ng kalamansi. Ay, shush. Chambag. La chambag ng Chinny. Ang chambag ng baby. Kagigil. Hihilot po ako. Chumba niya pa! Nasa yung shampoo nito. Ito may Shampoo ka ng balakubak. balakubak ng baby. Parang ang laki na pinapaliguan nyo ah. Tulong pa sila. Aray ko ang umurong ito! Wala. Natatakot. Oh, sige na, hawak na ni Tata. Sige na, hawak na, hawak na. Hawak na bibig ko! Bakit? Oh. Wala lang. Kaguluhan yan, ha? Wait lang, anak. Sige, Loda. Oh! Lo! Wala magbubukas ng store. Ano ba kayo? Wala na daw si Japong. Ang kaguluhan dito. Japong, go na tayo. Bala sila mag-bus. Oh, bas ka. Okay lang. Tulog na yan, eh. Uy! Ayan, may tournament sila ng ano ngayon. Emil! Alam niyo. Emil. 005. Oh, ito din pala. Papaload din. Sige, loadan. Oh, kailangan magkano? Go sir, 50 lang. Bumalik sa kwarto. Aray, likod ko! Mamasage kita. Likod ko! Ayun, mamimigay na tayo guys ng premyo sa games kahapon. Tapos yung sa amin sa group. Sa sisid. Sa sisid. Oh. Oh, ha, nakarami si... 7! Malites! Galing ng jowa ko eh. Marino eh. Sa bangka pa, di ba? Oo. Ah, sige, game. Yun! Okay! Okay! Oh, sino yung... Dahil sa first ano muna, sa game. First game. First game, sino Si Jack, na? si Jack ganon? Oo. Si Jack, ano kuya? Apat yun, Si diba? Pep, si Kuya, si Jack, Si Rico! si Erika. Ay, Rico pala yun. Kala ko si Rico. Mali po ka. Uy, kinuha ka ng 3,000 oh. Hey, Jack! Sino pa? Si Rika. Si Rika. Si Rico! Jack kay Kuya Richard. Eh, si Kuya. Kuya! Ano pa yung next game natin? Sinig kalamansi! Talaga naman si. Panalo ako dun! Sino ba na dito? Si Nix. Si Rico tsaka si Nix lang naman. Tumatagitin ko ang dito ah! Tumatagitin ko ang Erika. Ay! Yeah. Si Pep ba hindi? Sa kaya. Sakaya! Si Richard ulit! Si Gerrit Chay. Si Jana daw. Napilit niya daw. Hindi ako. Hindi ka nga nakakatakbo eh. Hoy, natumba tapos Sa kaya. Si Gerrit Chay. Si Angel, si Mama, tsaka si Rika. Dati
ano? Nagkasali ka pala? Kasali kami. Ayun, si Chris, kasali ka sa kaya. Ayaw ka pala kaya once sinasabi. Si Kuya. Si Kuya, si Tita, tsaka si Rika. Mama. Yeah, kaya! Bes, sweldo ko. Sino pa? Si Mama. Si Mama pa. Ma! Si Lolo Utoy. Ayaw nga eh. Yase. Ito na, yung ano, yung papremyo. Yung sa kisid. Sa sisid ba niya? Hoy, nanalo ako sa Si Sisig Pep. Maria. Ito. Si Pep, si Sandre. 500. Hoy, magpapili ko. Pero, 300 lang para sa akin. 200 sa akin. Yay! 200 sa akin. 300 sa akin. 200? Oo. Kay Rico, 150. Look. Sino pa sisid ba? Ako, 300. 300. Marami si Rico ah. Uy, pangtawag ko to. Saan nagaling ko? Mabaliya ka din eh. Wala. Kahit kung tuwa, sagat naman ako ng bote. Lang. Ito ang variable. Tumatanggap na ako ng buong Oo, balato ah. 300. 300. You know? Oh, yung sa ano ulit? Sa group. Sa group. Ako! Oo, kami. Si Gio at si Rika. 1,000. Kami! Ikaw din ba yun? Kami ni... Oh, sila na. Oh no! Oh, no. Oh no! Nakano to? Kota no? Binatira pa naman ako guys, panggas. Binatira pa naman tayo panggas tsaka pangtol. Meron pa yung swimming. meron pa yung ano. Swimming. Tag-5 patak, palala ko ni Ate Jun dun eh. Oo. Kaya kayo na. Tag-500. Nice one. Sino ba? 500 lang yun, tag-250 ka. Ate kayo. Sino pa? Wala, kami dalawa lang. Ate kayo. Nice one, nakano ako. Bigyan mo Yay! Ba't 300? Ganun yung order ah. Bibigyan kayo yung 50 mamaya. Eh, si Teo! Thank you ulit! Next year ulit. Yun, may pambaon na sila. Yay! Kulit. Sorry! Pwede na tayo umuwi eh. Nakarami to, oh. Grabe. Galing. Ginagawa mo lumas. Oh, si Ding Ding, wala na pa na lang. Diyan daw sabi niya eh. Pitik niya eh. Natumbayan. Parang gilyag. Nakinig kayo Hoy, ba? balato. Ding, balato. Balato! Balato! Yeah. Yeah. O, pala to. Oh, balato, tito. Balato kay Ding Ding. Oh, birthday ni Rica. Ayan na, bumaba. Happy birthday, Peter! Walang handa. Madalaman ka pa. Sa bayan. Hindi ka ba nag-almusal, kuya? Nauna na siyang kumain. Sarap pa, ang daming ulam ah. Sarap. Ayun, uy, galing ah. Kumakain pa ng kangkong. Very good. Kaya pala healthy. Ay, niluto niyo na yung ano ate. Ito na pala yung garlic shrimp. Butter, garlic butter. Butter garlic. Daming langaw na. Pinaubusan ng langaw. Oo. Pero dun sa loob. Hello, Tipi Boy! Malapit-lapit na, Tipi Boy. Gaganda ulit kayo, Tipi Boy. Ikukunin din sila? Ha? Ikukulong? Hindi. Punta pa kay bayan? Kay bayan? Sila mami mo na lang. Nakawala lang yan, ate. Kaso, pag tiles na kasi, hindi na masyadong malikabok. Maayos na yung mga balat nila eh. Sa ano yan eh? Sa semento yan na ano nila. Okay na nila. Pauwi na kami guys. Later patch. Excited eh no? Ay, nagpe-prepare na sila. Iwan na si Kuya Peter. Hi Kuya. Ayun. Ito ka na kasi. Si Chris ang kasama ko pa. Kasi gagawin pa yung CR niya. Papabago yung ano, yung tiles kasi na anuhan. Hey ate. Na, ano ba tawag doon eh?
na-stackan ng ng tubig banda doon sa may inidoro. Hindi siya umaagos papunta doon sa drainage. Kaya ayun, papabago na lang muna para ayos na ayos talaga. Tapos wala, anong tawag doon? Pantay siya sa flooring nung kwarto. Kaya sabi ko, pagka maliligo is laging basa yung loob ng kwarto. Kaya gagawa ng paraan yung CR niya. Yan. Yan si Shani. Tulog pa rin. Sila na naman dito maiwan. Aww. Dito lang kayo lagi sa kwarto, ne? Lungkot nila. Mauuna sila mama guys kasi kami coding pa eh. Dito sa likod, may ano pa. Mga alas 3 lang kami. Aalis dito para sakto alas 8. Dating doon sa Maynila. Ano na. Nalift na yung coding. Ayun o. May kasirola, kaldero kawali pa. Yung multi-cooker, akin na lang kaya yan. Oo, di naman ito nagagamit sa Akin na patingin nga. Nasa bahay lang ba to? Oo, nakatumbak. Sige, akin na lang nga rod to. Iwan mo na to dyan. Di nila inaano eh. Ayan, para pwede akong mababasta. Akin na to. Hingin ko to. Andun na, nilagay ko na doon. Doon na, kay Tonyo. Ayan. Asan si ano? Boy, alika nga. Dapat pala inigiba na rin si Kasi, no? Ano? Si Kasi. Ay, oo nga. Dapat pala inigiban si Kasi ng tubig para may panligo din. May extra galon pala eh. Ano yan? Pwede rin. Kaso baka matapon pa eh. Tubig dagat. Dito, lagay mo dito. Sige, ayo. Malaki naman pala yung ano neto eh. Sige. Kasi si Rico, hindi. Nandun pa. Dito lang gumana. Sus! Sayang oh. Tiyan mo, kahit pambanlaw lang ni ano kasi. Hindi ko matakot. Hindi, ano, madulas. Sayang. Huwag yung poknat lang naman kailangan ko eh. Bababad mo si Poknat. Bababad ko lang siya sa ano. Sige ba? Maliit lang si Poknat. Ano, mas malaki si Kasi. Si Kasi. Hatimin. Sige pa. Oh, yan. Hati sila. So, yung no. Maalat yan, natural. Hindi tatabang yan. Loko ka talaga, Rico. Bye! Kijada yun, may. Daling ko na lang kung may maiwan doon. Kaya ko na akong baga ko, baga sa kwarto. Bye! Kaya yata. Ate, uwi ka na? Bye-bye. Bye-bye ka na. Tata, bye-bye! Bye-bye, Kakash! Ingat kayo! Bye, Garix. May naman na yan. Bye! Uy, ano yan dala-dala mo, kuya? Ano yan? Magutom daw siya. Ba magutom ka? Ano na? Banana? Ay, galing oh. Ganda naman ni ate. Galing Taytay. Bye, Nick. Bye po. Bye-bye. Bye! Bye! May naiwanan daw bag sa ano. Kijada ata yun. Kijada yun. Kiss na muna. Kiss na muna kita. Kiss na muna. Ba't ako yung Eh? Ha? Bukas pa yun sila ate. Bukas pa kami. Oo. Charot. Mamaya. Sunod kami. Kijada to. Ano ba yan? Mauna na kami. Bye! Ingat! Bye-bye! Kasi Lucas. Bye. Yeah. Anong board? Sa ML. Ingat ha sa pag-drive. Takbong pogi lang. Bye! Bye YouTube! Hindi pa tayo magbababay sa YouTube hanggat may naiba-vlog. Hey guys! Ayun, pauwi na rin kami. It's 15:38. 3:38. Ang tagal eh, no? So, yeah. Ayan, sakto na to pag ano namin, pag pasok namin ng Manila is nakalift na yung coding.
Ayan, si Jada. Si Kuya Peter sumama ulit. Sasama na lang din daw siya pag hinatid ko na si Chris on Friday. Ayun, kasi bibilang ko pa yan ng uniform din. Doon na lang bilan kasi wala na akong time. Hindi na kami makapunta ng Banatuan. Yeah, yan. At nasa harap sila, sila nene pala. Pupunta rin ng bayan at may bibilhin lang na materyales para doon nga sa Kisame. And magtitingin na rin sila ng bagong tiles, guys. Para sa ibaba. Ayan. Papatilesan na namin yan. Yung aking driver, sweet lover. Kumusta ka? Lupit ko po. Biro ni Jada. Lagi niloloko si Jada. Si Pet Pet. Si Pet Pet. Maganda daw siya. Tapos si Jada pala, pipilitin niya daw si mama niya na pumayag na dyan na mag-aral. Ayun. Golding. Push mo yan. Gusto niya talaga dyan mag-aral na yun. Gawin ko yung best ko para pumayag. Good luck! Saka mag-Jada sa Pungkat Elementary. Hello guys! Stopover, Shell of Asia. Naihi ka na, go na. Dali na. Alam mo naman yung iyan, diba? Dito na, kuya. Ito na, o daanan, no? Galawang Lola. Galawang lola. Ayun, daw? Gutom na daw yung mga pasahero naming bata. Wait lang. Bilis ni daddy, grabe. 3.5 hours lang. Dito na kami sa Shell of Asia. Ayun, pero for sure niya matatraffic kami sa pag nakapasok na ng Manila. Ayun. So, it's 6:30 pa lang. Sakto din yan. Alas 8 talaga. Doon na kami. Jada. Ay, si Peter pala. Sumama pa. Kasi 1 week pa daw yung bakasyon. So, sasabay na lang siya pag hinatid ko na si Chris. At bibilang ko pa sila ng din. Ng polo. Asan? Si Tito Milok mo. Ay, baka nagtataka kayo guys kung sino si Tito Milok nila. Milok. Milok. Si yung si daddy yun. Yung kasi yung nickname niya sa amin. Milok. Kasi pet niya yun eh. Pet name niya nung bata pa siya. Pinangalan sa kanya ng favorite teacher niya. Kaya ayun. Tito Milok siya sa amin. Hindi siya si Froggy. Kain tayo. Ito kay Peter, Pare-para sila. Pork chow fan, then kangkong, tapos red with sabaw. Sa akin, lomi lang. Ayan. Nasaan yung mo? Ayun. Ano ko yung niya? Ayan si Peter. Naku, si Peter, umihilang yan para tumawa. Tawan-tawa pa rin siya. Natapon kasi yung O, tamo. Hindi ka naman pigilan. Nga, chopstick ka nga dyan Ayaw ko. Thank you. Uy, apaw. Ayaw mo chopstick. Ayan, thank you, kuya. Nawalan ako ng preno, nadulas ako. Grabe, apaw naman ta. Tumutulo pa. Waiter. Ha? Waiter may sadya. Hindi nga sinasadya eh. Kuya. May kasalanan. No! So, marunong daw chopstick si Jada. Sige nga. Kanin. Kanin, kaya mo. Usus! Nag-anuhan pa ito mga to. Usus! Hindi ka na marunong. Usus! O, sige na nga. Makain tayo. Pwede mo tayo. Uy, dasal pa. Sa solo Amen. Nakikigaya. Hi guys! So, kanina pa kami nakauwi. Ang patong pula ng pisngi ko. Color. So, ayun nga. 9 pasado. Siguro mga 9:05. Ayun, nandito na kami sa bahay. Kaya, sakto lang talaga yung alis namin doon sa sa Nueva Ecija. And nandito si Peter, si Jada, si Chris, tapos si Ems. Ayun. Pero tomorrow, huwag mo na kunin yung map, daddy. Na-map ko na yung Pero tomorrow is aalis ulit siya kasi hindi pa tapos yung vacation niya. Nakisuyo lang ako doon sa yun sa pag-outing namin. Kaya kailangan niya nang bumalik ulit sa vacation niya. So bukas aalis ulit si Emma. And ayun, mag-edit sana ako kanina kaso grabe yung antok ko. Kasi lang siguro. So
ayun lang guys, ang vlog for today. Wala nga ata eh. Yung bumiyahe lang kami. Tapos bukas is, ayun nga, bukas na ako mag-edit. Sisibla ako mag-edit bukas. Madami na kasing, mga gawain na naman tomorrow. So, night, see you bukas.